It's me again, Susan. Thank you so much for supporting my channel. For today's video, I'm gonna show you how to make realistic portrait using grading method. So let's get started. So, ayan, gawa na yung reference photo. 1, 2, 3, 4, 1.5 inches yun. So, gawa na rin yung ating canvas na 1, 2, 3, 4. Pero ginawa kong 5 para sa kanyang buhok kasi 4.5 yung reference photo. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 quarter inch yun. So, dito sa reference na photo, 10 inches. Pero sa canvas, 8 lang siya kasi kinulang yung length. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pala. 9 quarter inch by 2. Isang quarter na yan, by 2 yan. So, 4 quarter inch. So, 1, 2, 3, 4.5. 1, 2, 3, 4.5 din. Ayan. So, yung mukha, yung sa mukha, 4 inches yun. Ayan. Pero dun sa canvas, magiging 8 na siya kasi dinoble mo nga yung laki. Ayan. So, yung buong mukha ni ate ay nasa loob ng 4 na tag 2 inches. Ayan. Bale, naging 8 na siya. 8 quarter inch na siya yung mukha niya dito sa canvas. Yung lahat ng flaws na makikita nyo dyan sa drawing ko, ma-retouch din yan pag pininturahan na natin using acrylic mediums. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ayan. So, okay, maraming salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa aking channel ng una kong video. Keep on watching para may matutunan kayo din doon sa aking napag-aralan din kung paano gumawa ng realistic portrait using grading method. Ayan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Lumaki yung ano niya. At nailagay natin sa direct sa canvas kasi yan. Hindi na ako gumamit ng papel. Yung una kong mga ginawang portrait, nag-freehand na ako doon. But I find accurate dun sa position at saka size ng portrait kung gagamitan natin ng grading method. Bali, i-erase din natin yung guhit-guhit na yan bago natin i-start yung pagpipinta. Ganyan lang kasimple. So, if you like this video, hit like and share, and give us a comment. Thank you so much. So, that's all for today, guys. Thank you so much for watching. Please subscribe, like, and share. And don't forget to ring the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. Thank you so much for watching. I'll see you next time.